Mausok! Ayan na mga kasinag, yung sihi na nakuha natin, isinalang na namin at nilagyan na namin ng tanglad. May lumalabas sa kanya mga kasinag, may lumalabas. Oh. Ganun pala yun, para may lumabas sa kanya. Daw. Yo, what's up mga kasinag? Isang magandang tanghali. Salamat sa mga Panginoon sa pagbibigay ng isang napakaulang panahon ngayon mga kasinag. Maulang-maulan dito sa amin ngayon mga kasinag. Kahapon mainit, ngayon maulan. Andito pala kami mga kasinag sa Rawis. Kasi wala kaming ulam parang halian. Mangunguha kami mga kasinag ng sihi. Kasama ko pala si ate, tapos yung mga anak niya. Ngayon pala mga kasinag, alam kong nag-aantay kayo ng update kay Bagwis. Si Bagwis mga kasinag, malusog at masigla pa rin. Kaso lang mga kasinag, simula nung manakarang araw, hindi na siya bumababa. Medyo naging mailap na si Bagwis mga kasinag. Hindi ko na siya nahahawakan kagaya ng dati. Kasi nung nakaraan mga kasinag hanggang ngayon, gusto ko sana siyang mahawakan. Makita ko man lang yung paa niya kung magaling na or nagpila na yung makatali sa kanya ng lubid. Kaso mga kasinag, bigo tayo, hindi na talaga siya bumababa. Kada ginagawa ko na lang, pagdarating ko doon, pag nagtatala ko ng pagkain, ang ginagawa ko lang mga kasinag, iniiwan ko na lang yung pagkain doon sa mismong tinatapuan ni Bagwis. Doon ko na lang iniiwan yung pagkain. Tapos, umaalis na ako. Hindi ko na binabantayan mga kasinag. Napakatagal kasi mga kasinag na bumaba. Oras talagang bibilangin. Pag may nakikita siyang tao mga kasinag, hindi talaga siya bumaba. Kaya, hindi ko na inaantay. Basta iniwan ko yung pagkain niya doon. Sa oras lang pag nagutom ka, kumain na lang siya doon mga kasinag. Malakas palang ulan, dito ako nakasilong. Umuulan mga kasinag, tingnan nyo. Ayan mga kasinag, wala pa maulan ngayon. Tingnan nyo naman ang panahon mga kasinag. Umuulan, umiinit. Hindi natin masabi ang mundo kung ano na ba talaga. Ayan mga kasinag, medyo naghulaw na. Ang ulan naman mga kasinag, pabigla-bigla. Uulan, iinit, tapos mawawala. May uulan na naman. Ganun lang ang panahon ng mga kasinag. Kaya sa mga nagtatanong mga kasinag tungkol kay Bagwis, huwag po kayo mag-alala. Nasa mabuting kalagayan si Bagwis na hanggang ngayon andito pa rin sa atin. Hindi ko na muna ipapakita sa inyo mga kasinag. Sa mga susunod na panahon na lang. Next year na lang mga kasinag. Kaya kayo mga kasinag, magkuha na tayo ng sihi. Ayan, wala ng ulan. Yan, ambun-ambun na lang. Dalhin ko lang ang aking balde. Ipapakita ko sa inyo mga kasinag yung sihi na kinukuha namin dito. Lulutuin natin sa gata. Masarap yun. Kasama ko pala si Chloe, yung bunso kong anak. Ayan. Tapos si Mrs., yung aking videographer. Ingat-ingat, mabato. Mga kasinag, tatlong piraso pala yung nakukuha natin. Ayan hindi pa kasi kubakatin na masyado. Pahibas pa lang eh. Ito pala yung nakuha natin. Ito yung mga kasinag yung sihi na taktakin kung tawagin dito. Ayan Tapos ito naman mga kasinag yung tuwad-tuwad kung tawagin dito. Tinawag ito mga kasinag na tuwad-tuwad kasi pag kukunin mo nakatuwad ka. Tutuwad ka talaga. Pero tawag dito ng iba mga kasinag, susundalaga. Okay.
Napakahirap kasi mga kasinag maghanap ng sihi. Kasi nakasuksok siya sa mga siwag ng bato. Kung sang mga sikip na parte ng mga bato, nandun siya nakasiksik. Kaya napakahirap hanapin. Yun, abalon. Ayan, may abalon, may abalon. May abalon dito, may abalon. Ayan mga kasinag, nakakita tayo ng abalon. Yan, okay. Ayan abalon. Napakasarap nito mga kasinag, lalo na sa mga fried rice, sa mga soup. Napakasarap nito. Saka pati, napakamahal nito, abalon. Ito pa. Ay, hindi, bato. Bato pa, bato. Ang abalon kasi mga kasinag, halos kahawig ng bato. Kaya napakahirap hanapin ang abalon. Sihi. Yan, okay. Okay, yan na. Yan na. Okay, yan na. Kukuha kayo ng sihi mga kasinag, pag bisan titingnan nyo. Yung iba kasi ang laman umang. Okay. Dito sa aming probinsya mga kasinag, kung gusto mo makakain ng masarap na pagkain, kailangang paghirapan mo muna. Gas. Ayaw mong lumabas? Matibay kumapit. Diba? Anak siguro ito, anak.
Okay. Jerson, ikuek di udah wadah kula. May nahuli ako mga kasinag, may nahuli ako. Oo, to. Oh, anong tawag sa inyo nito mga kasinag? Uy! Ayan o. Ayan mga kasinag, oh. Oh, daw, himasin natin. Oh, uy. May lumalabas sa kanya, oh. May lumalabas sa kanyang ano, oh. Ano ito? Yan, oh. Oh my God. Ano ito? Ang tawag sa inyo nito mga kasinag. Ano? Himas-himasin natin. May lumalabas sa kanya mga kasinag, may lumalabas. Oh. Ah, ganun pala yun. Para may lumabas sa kanya. Daw. Daw, dito natin himasin. Oh, yun na. Yung lumalabas sa kanya mga kasinag. Kakaiba yung lumalabas, oh. Ako ko ba ang tawag sa inyo nito mga kasinag, oh. Umiiwa. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Butong inchik yan. Ha? Butong-butong. Ang mga sinag, ang tawag daw pala dito, ano? Butong-butong. Oh! Oh. Ay. Umiiwa. Oh. Eh, dyan na lang yan. Iwanan natin yan dyan. Ihulog mo sa baba. Ihulog daw natin yan. Balik natin dyan mga kasinag. Butong-butong inchik daw ang tawag doon. Kaya pala tiyawag daw butong-butong inchik mga kasinag. Kakaiba pala yun. Kakaiba yung lumalabas. Matatalsikan pa ako. Mambihira na yun. Pero yung iba mga kasinag, ano daw yun? Kinakain yun. Pero ako hindi pa nakakain ng ganun mga kasinag. Yun ang mahirap kunin mga kasinag ang sihi. Talaga nasa pinakang sulok ng mga butas.
Siya nga pala mga kasinag, yung ano, yung teritoryo ni Bagwis, andyan lang oh. Andyan oh, sa taas na yan. Andyan yung tirahan ni Bagwis. Hanggang ngayon mga kasinag, andyan pa rin si Bagwis. Kaya huwag kayong mag-alala, nasa mabuti po siyang kalagayan. Nasa Ito. mabuti siyang kalagayan at kondisyon. Saan? Ito. Makita. Ito. Naghiro na nga ni. Ito? Iyo. Ano ba ito? Kalang-kalangan. Kalang-kalang. Yeah? Oo. Ayan o. Di ba? Ito yata yung nakakalason. Ito yata yung nag-viral na nakakalason. Iba man Ano? yan. Iba ito? Kakaiba siya May mga mga kasinag. Oh. balahibo. Ayan o, may mga balahibo siya oh. Pero ito mga kasinag, hindi kinakain. Pinakita ko lang sa inyo. Ayan o. Puto. Puto, dakula. Nahili nga ni Bibi. Ay, ano ang laki eh. Maluya si Papa mo magsihi. Ano? Ano? Awa. Dati na kaya siya mo? Hindi ko magsabi. Nayabot mo. Magsabi. Nakakita. Ako. Ikaw ba nakakita? Oo. Ha? Yaw. Mahal hindi mo kinuha. Kaya yung ano. Makayibig ako. Dito tayo. Wing. Bigo, bigo. Bayangan oh. Bayangan. Pambayan. Yak. Wow. Ano nga na yan? Ang tawa ito ha, isang pang ulam mo. Ha? Uwag mo isa lang ba nakuha mo? Di ibig sabihin, isa lang ang ulam mo. Uy, naku pa maghanap. Nasaan? Nasaan daw? Medyo dalawa na ang ulam mo. Ha? Mahina ako magli. Anong iyo? Ano ito? Ano ito? Oh, hi! Tambayangan. Ano, nakakuha ka na? Ano nakakuha mo? Hindi na ka magsihi.
na ako kuha ang sihi. Kunin na ang sihi mo. Ano yan? Ano naman? Ano yan? Meron ko na. Oo. Meron ko na. Sugar na. Hindi, maghanap ka ba para makarami? Lumitot! Pwede maglangoy-langoy ka man. No. Bakit tayo maglangoy-langoy? Umawi na tayo. Ha? Ba't ayaw mo? Di tayo. Nano ka na? Taray. Kiyang. Kuyang. Kiyang. Wala mga sige. Kaya maluya ka na mag-sige. Yung maluya, ikaw maluya. Wala kang nakakita. Lubot mo. Hindi ako nakakita na. O, siya o. Nakakayagos na yung ako. Oo, nakadalawa na ako. Ikaw, wala kang nakuha. Wala kang ulam. Oo, abalon. Bibi o to, bibi o. Hindi nga ini, uya sa ibabaw ng gapo. Umang. Okay. Ay ko, malas. Ayan o. Wow. Ano yan? Kasabay. Small. Ano mo dato? Ako lang maunat yung kasabay. Ano man? Lubot mo. Paakan ko dyan. Ano nga bibigay sa'yo? Lubot mo. Lubot mo rin dato. Putok. Lubot mo putok. Ang titignan mo dyan. Mayo! Nahanap! Wala akong pala silip yan. Wala akong pa silip yan. May nakritan kalugod sa lobo. Puka. Sabon yan. Kaman. Ini. Kumbagot sabihin. Jersan. Ilan mo tayo tigot? Ano yan? Ako mo. Lawat mo! Ha? Lawat mo. Wala akong man. Maluya ka pala magsili. Ika! Ito na kaya ate mo katumasaksak kaya. Duman bibi ka dakol duman umas kiday ka magdukot. Malinaw talaga mata. Ano nahiling mo? Ano ka man?
Ano, nalikot ka na? Iya. Iyo. Lipukon. Ano yan, si Papa mo nalipot naman? Wow, man. Lipuk na ako. Lipot ka na, ini jacket ko. Suotin mo. Leo. Suotin mo ang jacket ko. Dito lang ako kumado ko. Leo, ano? Hindi ka, hindi sa din nauranan. Hindi ka sakit. Yan, anday ka ng lipot. Lipot. Liputan naman ko. Yan, si Papa mo. Alamig! Napakalamig! Ugay, natulog pala dito. Wala na, sisilungan. Ngayo. Bukod na, bumusang malakas sa ulan, tapos hangin. Ang lakas, ang lamig. Kasi napakalamig. Walang iya. Ano, anak? Nalamig ka na? Eh, Lamig. Okay na tayo? Hmm? Ayun sila ate, oh. aban pa. Para unta mo. Pahurawon sa pada. Kaya malilipot ako. Yung jacket ko na lang. Grabe lamig mga kasinag. Uwi na kami mga kasinag. Pinanila ko alam. Oh yun, tubig na ng ano, tubig ano, ulan. Ayan yung nakuha namin mga Ayan yung nakuha namin mga kasinag, oh. Ayan, oh. Ah, di ba? Oh, sarap nitong pang-ulam. Ito ang panghalian namin ngayon. Ito ang pinakamahal dito mga kasinag. Yan, oh. Ito ang pinakamasarap dito sa Tabalong. Oh, bakit akong bado? Okay na tayo! Yan, jacket mo. O, tayo na mga sinag. Aabangan nyo mga kasinag, lutuin natin to. Ayan mga kasinag, kauwi lang natin dito sa bahay. Lulutuin na pala natin yung sihi na kinuha natin. Ito na siya mga kasinag, nakasalang na. Pakita ko sa inyo mga kasinag. Mausok! Ayan na mga kasinag, yung sihi na nakuha natin, isinalang na namin at nilagyan na namin ng tanglad. Ngayon mga kasinag, nakapagkudkud na rin ako ng nyug. Ayan, gagatain na natin yan mga kasinag, yung nyug na yan. Yan, gatang-gata na. Ayan mga kasinag, minekos-mekos na ni Mrs. Ayan, mekos-mekos na yan. Ayan na mga kasinag, natapos na ni Mrs. gatain. Ito na yung gata niya. Siya nga pala mga kasinag, ang pagluluto ng sihi dito sa amin, hindi na siya hindi na siya nililiputukan. Yung unang gata, isang gataan lang yun. Yun ang isasabaw mo mga kasinag. Kasi ang sihi mga kasinag, napakadali lang maluto. Ayan na mga kasinag. Yun. Masbok na, nangamoy na. Ang sarap ng sihi. Ilagay na natin mga kasinag ang gata. Ay. Yan. Ilagay na ang gata. Isang gataan lang yan mga kasinag, wala nang liputok yan. Ganyan naman ang pagluto ng sihi kasi napakadaling maluto niyan mga kasinag, yung sihi. Masyadong mausok. Alibanat kahoy ang gatong namin mga kasinag. Kaya napakausok. Pero napakasarap niyan mga kasinag. Basta mga luto sa kahoy, masasarap talaga yung mga kasinag. Saka napakabango. Malaki ang sihi ngayon. Yun, nakikita ko na yung abalone na napakasarap.
Ganyan na mga kasinag ang kagandahan pag hindi tinatakpan ang gata. Pag liputok lang ang nilagay nyo mga kasinag, huwag nyo tatakpan para hindi yung gata niya hindi na labnaw, para mapanatili yung kanyang lapot. Kasi pag tinakpan mo yung mga kasinag, alalabnaw yung gata niyan. Ayan, antayin na natin maluto mga kasinag. Maya hanguin na natin yan. Ayan, hanguin na natin. Oh my god. Ayan, lipat na natin dyan. Yan. Makapag-prepare na tayo ng pananghalian mga kasinag. Kumain na tayo. Ayan mga kasinag, mananghalian na tayo. Ito na pala yung sihi na nakuha natin kanina. Tapos, binigyan kami ng kapitbahay na gulay na langka. Ayan, mananghalian na tayo. Ay, nakpaso yung ng kutsara. Hinarap ko lang sa akin ang camera mga kasinag kasi sila ayaw nilang humarap sa camera. Ayan. Daw. Ay Lord, thank you. Ito na yung abalon mga kasinag. Ayan o. Ito yung abalon. Ito. Dyan, taas sa bunso. Ito napakasarap na pagkain mga kasinag. Abalon. Saka napakamahal pati niya. Ito naman kasi yung taktakin kung tawagin. Kailangan tagkalin nyo yung parang Julie na yan. Oh. Ayaw. Ayaw Ayaw umano. Pahinga. Ayan. Nagkuha yung anak ko ng tinik na makasinag. Itong gagamit namin pag minsan na hindi nalabas yung sihi. Tinik ng ito, ng daranghita. Ayaw pa rin. Yun. Ayan. Kailangan alisin nyo ito mga kasinag, yung parang Julie na ito. Kasi matigas to. Yung parang nakaharang sa niya, bunganga. Ayan na oh. Oh, di ba? Mag-inom ka doon ng tubig. Dito ka na, sabi ko. Gusto mo sabi ko? Dahil mag-inom. Ayaw talaga na mga kasi nagkatumabi sa akin. Ayaw ipakita yung malalaking lang subo. Balon. Yun. Yan oh. Ada gulay. Alauna na yata ang oras. Alas 2. Ito ang pananghalian namin mga kasinag, inabot na lang alas 2 ng hapon. Yan o, diba? Ayan mga kasinag, kakatapos lang natin mananghalian kahit alas 2 na ng hapon.
Busog na busog tayo mga kasinag. Sa sarap talaga ng sihi mga kasinag. Napakasarap talaga ng seashell. Ngayon pala mga kasinag, maraming salamat po sa pagtangkilik nyo ng aming YouTube channel. Hanggang ngayon mga kasinag, maraming salamat sa inyong suporta. Sa ating mga subscribers, viewers, mga basher man dyan, maraming salamat sa inyong mga kasinag. Ngayon pala mga kasinag, wag na kayo mag-alala ha. At si Bagwis mga kasinag, nandito pa rin. Nasa mabuti siyang kalagayan mga kasinag. Kahit hindi ko na siya nahahawakan, hindi na kami nagkakabanding kagaya nung dati kasi medyo nadala nga siya mga kasinag. Pero okay lang yung mga kasinag. Ang mahalaga, nandito pa rin siya at nakarecover na siya. Medyo makisig na uli yung katawan ni Bagwis mga kasinag. Binibigyan ko lang siya ng pagkain tuwing umaga. Kada punta ko doon, binibigyan ko siya. Ayan lang mga kasinag, ang maibalita ko sa inyo kay Bagwis. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye-bye!